Hi guys, for today's video is munta tamo kening Cafe V. Ayan, Cafe V. Kasi kanila may nagat din na ating ko. Ayan, luban tane. Ayan, Valentine's pa genyo. Ayan, di na chiko minuna na la kasi may kapag-order na la. O ayan, ite kidlat at chuketa. Dahil 7 months na kasing kidlat ngayon kaya minta kami kening Cafe V. Ayan. Yan, in order da is, ako balo ko na nini. Pero takman tamo kasi danupan tano ay siya. May kauna nito, danupan niya kasi talaga ito. And thank you pala kening karelang barista dahil ayan, super Serbia keng kaya katamong cake na seli for 7 months naning baby ko. Ayan, thank you sa'yo boy. Ayan, happy 7 months, my baby. Ayan, dahil danupan na ako din, ayan, takman taning karelang pamangan. So, ayan, galit-galit muna na guys na. Galit-galit muna. Ayan, kanyaman paling nasi da. Ayan, favorite ko talaga yung nasi da eh. Ating recommend na palang ulam ka na ako is ining pork tonkatsu. Ay niya, kanyaman na guys. Takman nyo ni pagbintayo kening Cafe V. Eh kayo magsisi. And guys, kung bisa kayo palang mag-visit kening Cafe V is located dyan ketang arap ng kanto ning Maimpis. Ayan, Maimpis San Fernando. Malapit sa akop. Ayan, akit jay agad kenya mong Lele Highway. And sobrang danop ko talaga this time. Kaya ako na yung makipagkwentuhan talaga kaya Chico. Nanamnaman ko namin yung pamangan ko. At bisa ko pa talagang mag-extra rice kaso ala ko palang dadalang wallet. So poor ko talaga guys na. Sorry na. And guys, yung in order na palang food din na ating ko is salted egg chicken wings. And then, yung kay misis ko is carbonara. Tapos, itang kang ating ko is daing silog. Kasi kanong favorite na yung daing silog. Kaya, iting kayo. Tapos, tikman ko lang naman dito ang karoilang ulam guys. Is well recommended la talaga. Kaya, try yung magpa-shell kayo ng Cafe V. Uy tapin guys, kasi nga ala na akong panyaling extra rice, kaya menyad na akong mugat ang carbonara ng misis ko. And take note guys, itang metong dang order carbonara is for 2 person na kasi sobra kadakal ang serving daw. Kaya try ita guys. And guys, yung masanting pagkain ng Cafe V ngayon dahil lele yung highway, mabilis siya mong puntalan. Very accessible ya. So guys, sali ko na yung ating video yung buong coffee shop kasi sobrang danupan na ako talaga ay niyang karatang ko din. Pero take note guys, ano yung kasanting yung karelang coffee shop. At pwede kayo rin mag-chill out kani guys, kaya bero yung kaibigan o yung pamilya, pwede kayo may pagkwento, pwede kayo rin minum light beers like San Mig Light and Pilsen, mag-serve la. Tapos, pwede kayo rin mag-come up meeting Kenny or pwedeng mag-review kasi sometimes is current coffee shop is dakal mag-review and very tahimik yung lugar. Siyempre, tahimik kaya lalo na kung ala naman masyadong customer guys. And usually guys, malalaring makantang oras kapag after lunch kasi alang masyadong mumunta ka rin coffee shop. Ing masanting pagkainin Cafe B guys, ising lang price. Sobrang affordable mo at saka mura mo. And then kare lang drinks mura lang mo, then kare lang food is mura lang mo. Very affordable la. Kayang-kaya kahit student ka, kahit mag-work ka. Agyo may itang presyo, very popping presyo. Tapos ining kare lang cake, kay balo na niya lagyo niya. Pero manyaman niya. Kutang nyo niya mo, kung ilbay niya ining vlog ko, kutang nyo na mo ketang barista na kung na niya lagyo ining cake pero manyaman niya. Okay. Uy tapin guys, sobrang danop ko. Butol na imitagan kay pinggang ko ay dana. Misis ko yan mo may nagan. Uy itang cake yan tinira na. And thank you pala kening Cafe B kasi sobrang kanyaman ni pamangan nyo. Visit nyo na guys. And thank you for watching. See you next time.